Yo, once again mga kachos, welcome to our channel, Kachos TV Official. Nandito kami ngayon sa may City Hall, sa may Dito SM kami Manila. sa SM Manila. Harap niya mismo, sa gilid niya pala is yung City Hall mismo ng Maynila. Tatanungin natin yung mga taga rito. Actually, gabi na talaga. Ano oras na ba? 6:30. Almost 7 na. Kasi 7 na. Kung tatanong tayo sa mga taga rito, yung mga park dito Okay, kasi. park kasi, nadaanan namin. Tsaka pauwi na rin kasi kami. Gagawa lang kami ng short video. Mag-vlog lang kami saglit para dagdag na rin. Yun, guys, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated pa rin kayo sa darating naming Kali survey. Mag-comment lang kayo mga kachos at shoutout sa lahat ng mga kaibigan ko dyan sa Dagunoy, Singalong at sa Calabangam, Bicol. Yun, hindi namin patagalan. Welcome to Manila. Yeah. Yo guys, dito na tayo mag-umpisa. Wait lang. Oh, liwanag. Tara, dito tayo mag-umpisa. Isa natin, sir, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. No, thank you. Okay po, kaway-kaway na lang. Thank you, pa-subscribe po sa YouTube. Thank you. Ito naman si sir muna. Ay, babe. Ma'am, butante na kayo? Survey lang po kami sa YouTube. Ayaw din nila. Salamat. Excuse me po. Ma'am, butante na kayo? Hindi pa? Hindi pa sila butante? Kaya isa lang ako. Si ate. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Ayaw din ni ma'am. Ma'am, pa-subscribe po ako sa YouTube. Salamat. Parang wala nang tao dito. Doon kaya tayo ba siya? Sige. So tayo. Kaya natin po sila, ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang kami ma'am sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Si Lenny si ma'am. Malinaw pala, ito lang. Ma'am, yung vice president niyo po? Kiko Pangilinan. Ma'am, bakit po si Lenny? Gusto niyo lang. Hindi mo makita. Oo, walang problema. Ma'am, ikaw? Si Lenny din, si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? Si Kiko din. Ma'am, bakit po si Lenny? Nahihiya sila. Okay lang ma'am, salamat po. Ito po sa YouTube, subscribe po ako. Diyan niyo po panoorin. Comment kayo ma'am ha. Thank you po. Ito naman si ma'am. Ma'am, excuse me, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, hindi pa po. Ah, hindi pa botante. Kaway-kaway ka na lang ma'am. Pa-subscribe po ako sa YouTube. Salamat po. Ito sila sir.
Ay, hindi pa boboto si sir. Sige sir, salamat po. Sir, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po may darating na eleksyon. I win now. Para sa Ay, sa YouTube Hindi. lang sir. Ayaw po ni sir. Salamat po. Itay ko lang ma'am. Ayaw din ni ma'am. Tayo. Ito oh. Hello po, excuse me. Survey lang po kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Bongbong. BBM si sir. Sir yung vice, Ano, Duterte. si Sara. Sir, bakit po si BBM? Ayaw ko sa Dilawan. Ayaw ni sir sa Dilawan. Okay po. Ma'am, ikaw naman. Huwag kayo mamahiya. Sa inyo ma'am, sino? Si Bongbong. Si BBM din si ma'am. Ma'am, yung vice niyo naman. Sino vice mo? Taga Mindanao ka, di ba? Oo. Hindi, si ano vice mo? Si Lito Atienza. Sino ma'am? Sino? Ha? Wala. Wala pa. Undecided pa kayo sa vice. Okay, salamat po. Anong ano sa Eto YouTube sir, ba? pa-subscribe po ako. Diyan nyo po panoorin. Comment kayo mga sir. Comment kayo. Comment kayo, sir. Advance TV po. Ah, sige. Advance TV. Salamat po. Thank you. Panoorin ko. Diba tayo? Sir, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. BBM si sir. Sir, yung vice president nyo po? Si Sara. Sir, bakit po si BBM? Norte kami. Norte rin si sir. Ilocano si sir. Salamat po. Ma'am, ikaw? BBM din. Ma'am, yung vice? Si Sara din. Bakit po si BBM, ma'am? Ilocano ka din. Sige po. Marami pong salamat. Thank you po. Ma'am, comment po kayo. Abang na lang po sa video. Thank you po. Tumantay ko lang, ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi pa po ako. Hindi pa. Sir, ikaw? Lenny po. Si Lenny si sir. Sir, yung vice niyo po? Kiko Pangilinan. Si Kiko Pangilinan. Sir, bakit po si Lenny? Kasi ano po, marunong po kasi sila makinig sa tao. Kaya Marunong po makinig sa tao. Okay, salamat po. Thank you, Sir, salamat. subscribe. Ma'am, ikaw? Ayaw ni ma'am. Okay, ma'am. Salamat po. Ay, kumakain sila. Pa-istorbo po kami, ha? Survey lang kami, ma'am, sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. BBM po. BBM si ma'am. Ma'am, yung vice. Sara. Si Sara naman si ma'am. Ma'am, bakit po si BBM? Sa 30 years, wala naman nangyari na maayos. Bakit hindi natin try ulit? I-try natin si BBM. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube po. Pa-subscribe po ako. Ma'am, ikaw? Si BBM din. Yung vice president niyo po? Ganun din. Si Sara din. Bakit naman po si BBM para sa inyo? Kasi ano lang din kasi wala para-parehas lang naman eh. Pare-pare. Okay. Ma'am, ito sa YouTube po. Lagay ko na lang Ma'am, dito. comment kayo. Abang na lang po sa video, ma'am. Abang na lang. Thank you po. Sir, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi po. Ayaw ni sir. Sige sir, kaway ka na lang. Ay, bulate. Sir, pa-subscribe ako. Ma'am, ikaw. Ayaw niyo din? Ayaw niyo. Okay, ma'am. Salamat po. Abang na lang po sa video. Thank you. Ma'am, survey lang. Sa YouTube. Ayaw ni ma'am. Okay po. O ma'am, pa-subscribe po ako sa YouTube. Saan tayo din papunta? Dito? Diyan, pag ganun, oo. Okay. Ano po cafe? Nakita tayo. Tatay, excuse me po. Tatay, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. BBM daw si sir. Sir, yung vice president niyo po? Sa baba po. Ito po, sa baba. Opo, ito po. Si Pangilinan po, si Duterte, si Ong, si Atienza, tsaka si Soto. Sara na rin. Si Sara si sir. Sir, bakit po si BBM? Magandang malakad niya po. Maganda. Ano, tatay niya. Okay, salamat po. Sir, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po ako. Diyan niyo po panoorin. Ito po. Apo, type niyo lang po sa YouTube. Salamat po. Dito tayo, ma'am. Ay, dito. Yan, dalawa. Ma'am, excuse me. Magka-busy sila, tara.
Wala naman dito si Rabi, ha? Oo, dyan tayo labas. Ito yung cafe. Ang ganda naman ito. May mga roses. May mga roses. Wow. Ang tao ah. Yan. Kahit pala sir. Sir, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Di po ako butante. Ah, bakit naman sir? Sir, ikaw? Hindi din po eh. Hindi rin kayo Hindi butante. kayo butante? Kaway-kaway na lang kayo Kaway sir. lang po, Pa-subscribe sir. ako sa YouTube. Salamat po. Sayang boto niyo. Hala, dito tayo kila ma'am. May mga aso kasi. Ma'am, kayo naman. Ah, hindi rin butante Hindi si ma'am. butante. Shoutout pa. Panoorin niyo na lang po bukas yung Ma'am, hindi ito. butante. Sa YouTube po. Salamat po. Ito po, sir. Kachos Yes, TV sir. official. Wala, ito tayo kilo sir. Oh, diba? Diba? Sir, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sino sa inyo, sir? Siguro kay Isko. Si Isko. Si sir. Sir, yung vice niyo po? Sara. Si Sar. Sir, bakit po si Isko? Pero ay, kasi ano eh, sa mga presidente ngayon, medyo matagal pa naman yung ano. Oo. Parang first choice niyo si Isko. First choice. Opo. First choice. Kasi medyo magaling kasi siya salita. Ah, Ikaw. ikaw, ma'am. Sino sa inyo? Sa akin po si Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po? Sa vice po kasi undecided. Ay, undecided pa. Ma'am, bakit po si Lenny? Based po kasi sa mga ano niya, kasi diba naging vice president Oo. siya, hindi sa mga ginawa niya. Feeling ko naman, pwede na siya maging president. Okay po. Para sa inyo may napatunayan na siya. Okay, salamat. Comment kayo, ma'am. Abang na lang po sa pa-subscribe video. ako, Abang na sir. lang Diyan niyo po. po panoorin. Dito tayo, ma'am. Tayo, wait lang. Sila, sir. Edit po ng mga puti ah. Wala, hindi kami nagka-cut, sir. Tuloy-tuloy ka walang cut, sir. Sir, kayo naman. Anong ano yan? Survey lang kami, sir. Sa YouTube. BBM si sir. Oo. Sir, yung vice president niyo po. Siyempre, Sara. Si Sara naman. Sir, bakit po para sa inyo si BBM ang dapat manalo? Hindi siya naninira eh. Hmm. Hindi siya naninira ng kalaban niya. Ang pinaglalaban niya, unity for our country. Despite what happened in the past during the term of his father, forget the past. Ang importante yung panahon ngayon. Okay po. Tsaka, binabato nila ng binabato laban sa kanya. Eh, yung sa unang panahon pa, wala naman napatunayan sa kanya ngayon. Okay. So, good yung record niya. Good yung record niya. And, why Sara is my vice president? Unity nga sila eh. Kailangan bati ang presidente at vice president. Okay. Kasi kapag pinahiwalay mo yun, what happened ngayon? Ayun. Oo. President Duterte, Ah, Vice President Lenny, hindi sila magkasundo. magkasundo. So, kailangan unity. Kaya Okay. ngayon ang pinaglalaban nila. Kailangan magkasundo ang presidente at vice president. Para dapat unity. magkasundo sila. Yes. Okay, salamat Thank po you, ng sir. Thank marami. you. Sir, Thank you, pa-subscribe. Diyan niyo po panoorin. Panoorin, sir. Abang na lang po sa video, sir. Comment din kayo, sir. ah. Okay. Salamat Thank you, po. thank you, sir, sa inyo. Sir. Ito naman sila, sir. Sir, kayo naman. Survey lang, sir, sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating. Hindi pwede kasi trabaho ko. Wala naman, sir. Wala Problema, kayo di kayo uniform, sir. Okay lang, sir. naka-uniform. Hindi ka makakita. Okay. Sige po, thank you, Sige, sir. galang natin. Salamat po. Ma'am, Sige po. pa-subscribe na lang ako. Diyan niyo po panoorin. Gawin Salamat na lang, po. ma'am. Salamat po. Tara, dito tayo. Ito sila. Excuse me, mga butante na po kayo? Butante na kayo? Buboto na ba kayo? Survey lang kami sa YouTube. Presidente nyo ngayon darating na eleksyon. Ikaw muna, sir. BBM. BBM si sir. Sir, yung vice president mo? Si Sara po. Si Sara. Sir, bakit si BBM? Wala lang, napupusuhan ko lang. Napupusuan niyo. Okay, salamat po. Ito, sir. Sir, Pakipusuan comment din. kayo, sir. Abang na lang po sa video, sir. Pa-subscribe ako. Ma'am, ikaw naman. BBM BBM din si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? Sara din po. Si Sara din. Bakit po si BBM? Napupusuan din po. Napupusuan din ni ma'am. O, ma'am, pa-subscribe din po ako. Abang na lang po sa video, sir. ah. Importante na rin. O, ito naman si ma'am. BBM Sara. BBM Sara. Bakit po si BBM at si Sara? BBM kasi napupusuan ko tsaka hindi siya magnanakaw. Okay, salamat po. Ikaw naman, sir. Sino sa inyo? Si BBM at si Sara din. Si BBM Yes. at si Sara din. Bakit si BBM at si Sara din? Basta alam ko sila naman Sila ang dapat. O, sir, pakisubscribe. Salamat po. Comment kayo, sir. Thank you.
ng music. Mga to. Hindi pa ba tayo galing? Hindi pa. Galing na tayo. Hindi pa. Tanatanong ko na yung naka-red. Natanong ko na yan. Yung dalawa, Tama. oo, yung dalawa nga hindi nagsalita. So, yung naka-red lang. Dito na tayo. Ito si Sir Oli. Si Sir. Yeah, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. BBM ako eh. BBM si Sir. Sir, yung Vice President mo? Sara din. Si Sara. Sir, bakit po si BBM? Para sa inyo? Wala naman ng idea eh. Sa puso ko lang. Yan siya ang napupusoan nyo. Opo. Thank you, Okay, sir. Comment salamat kayo, po. sir. Abang na lang po sa video, Diyan sir. nyo po panoorin. Thank you po. Salamat po. Hey, super kasi. Shoutout kami te. Oh, shoutout sige. Shoutout kayo. Shoutout kami te. Sige na. Shout out kayo. Shoutout mo sa amin. Ano na mo yan? Diyan nyo panoorin ha. Oh, subscribe kayo ha. Mag-comment kayo, sabihin nyo kayo yung nakabike. Baka ano pa to, matagal pa ma-upload eh. Pag-comment kayo, shoutout Abang na lang kami ha. kayo ulit sa sunod na video. Abang na lang po. Thank you. Okay. Hello po. Ito tayo. Sir, wait lang po. Sir, survey lang kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si BBM. Si BBM si Sir. Sir, yung Vice President niyo po? Sara. Si Sara. Sir, bakit po si BBM? Wala lang. Gusto ko. Siya lang ang napupusuan niyo. Ito, Sir, sa YouTube po. Sir, comment kayo, sir. Abang na lang po sa Pa-subscribe video. po ako. Thank you, sir. Salamat po. Ano ba yun? Sir, bakit kayo lumalayo? Dito tayo na. Oo. Pakikita natin yan. Itong dalawa. Oh guys, nandito tayo. Sir, excuse me. Survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Po. Sino, sir? Ito po, presidente niyo ngayon darating na eleksyon. Wala pa, sir. Tayo bata dyan, ma. Ano na pala dito? Dito tayo. Kasta dito? Doon sa mga nagka-tricycle? Oo. Tapos doon tayo sa kabilang upuan, no? Dito muna yung mga yan. Ito? Oh, yung mga ito nakatayo po. Sir, excuse me. Survey lang sa YouTube. Presidente nyo ngayon darating na eleksyon. Presidente nyo ngayon darating na eleksyon. Siyempre, Maynila. O, sino, sir? Sisko. Sir, yung Vice. Vice, Soto. Sir, bakit Sisko? Taga Maynila kami. Taga Maynila si Sir. Salamat po. O, sir, ikaw naman. Sisko pa rin. Sisko din si Sir. Sir, yung Vice mo. Ha? Vice. Si Soto. Bakit Sir Sisko? Bakit Sisko? Maynila kami. Taga Maynila din si Sir. Support. Salamat po. Sir, ikaw, butante ka na? Sino sa inyo? Sino? Presidente Isko. mo? Si Isko din si Sir. Sir, yung Vice. Ano pa rin? Sino? Ang ganun pa rin. Isko pa rin ba? Pa rin. Isko pa rin? Sino ang Vice? Sa baba. Soto pare, Soto. Oo nga, maganda yun. Wala ba? Soto daw, sabi na. Dapat sir, opinion nyo. Hindi sabi nila. Dapat sa'yo. Kung ano yung nasa puso mo. Oo. Sige, Soto na lang din. Ha? Soto. Si Soto na lang daw. Bakit si Isko, sir? At taga Maynila ako to eh. Taga Maynila din si Sir. Salamat po. Ito sir, sa YouTube. Sir, ikaw. Sa'yo. Bongbong. BBM si Sir. Sir, yung Vice. Sara po, Sara. Si Sara. Sir, bakit po si BBM? Para ano, makabalik ang mga Marcos sa ano, pwesto. Ah, okay po. Salamat po. Sir, sa YouTube yan. Panoorin niyo po. Sino pa, sir? Sino pa? Wala nang interview. BBM ako. Lagay mo na lang. Huwag mo na interviewin. Vice President mo. Oh, wala nang kung bakit. Dahil gusto mo. Oh, sir, ito sa YouTube. Ka-Charles TV. Ito yung Ka-Charles TV po siya. Oh, yan, sir. Ito, sir. Oh, sir, ito. Ayan, sir, sir. Nag-iisip pa. Ah, nag-isip pa kayo. Hindi, bigyan sticker siya, sir. Ito, sir, sticker. Salamat Ay, po. ito. Oh, sir, ito. Sir, survey lang. Ayaw nila.
tayo, Punta doon tayo tayo. dito. Punta tayo doon. Sa kabilang side yun, yung nakaupo. Ayun o. Kami ayun o, ayun o. Maganda. Ayun o, mga nakaupo. Tapos doon tayo pupunta. Tapos pupunta doon. Kasi bawal ang bata eh. Presidente mo kayong darating na eleksyon. Siyempre, Batang Maynila. Batang Maynila, Isko si Sir. Sir, yung Vice President niyo po? Sara. Si Sara. Sir, bakit po si Isko? Siyempre, laki nagawa niya sa Maynila eh. Sir, salamat po. Sir, sa comment kayo sir. YouTube. Abang na lang sa video sir. Thank you. Pa-subscribe sir, salamat. Tira mo sila. Ma'am, butante ka na? Ay, hindi pa ikaw sir. O, kaway-kaway na lang kayo sir. Pa-subscribe ako sa YouTube. Salamat po. Ayun sir oh. Sir, sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Si ano, si Pacquiao na lang. Si Pacquiao, si Sir. Sir, yung vice niyo po. Si ano lang, si Lito. Lito Atienza. Si Lito Atienza. Sir, bakit po si Pacquiao? Magaling sa ano yun eh, sa ano natin yun, sa Pilipino, magaling sa paliwanag sa mga tao. Ah, okay po. Sir, ito po. Sa YouTube po. Pa-subscribe po ako. Sir, Diyan niyo may po tanong ko sir. panoorin. Born again kayo? Ha? Born again kayo? Ay, hindi naman. Okay, Sige, salamat. sige, sige. Tanong din ako eh. Nag-vlogist na ako eh. Ano to? Baka ano, makikitulit din ako, hindi ako nagkatulad ng ganyan. Sige, shoutout Shoutout niyo, kayo sir para ma-shoutout Shoutout namin niyo sa channel nyo. channel nyo. Shoutout daw naman ako sa ano, sa John Ace Vlogbus Vlogs, yan. Thank you po. Okay, Thank you. salamat po. Thank you. Pagkatapos natin dito. Ito kay mami, ano ka po? Ito? May bindi. Ma'am, excuse me. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi po ako butante. Ay, hindi kayo butante, ma'am. O, sige, ma'am, kaway na lang kayo. Pa-subscribe po ako sa YouTube. Ayaw daw ni ma'am. Tara na, dito na. Ma'am, excuse me. Ayaw ni ma'am. Tara, dito tayo. Sir, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Isko, si Sir. Sir, yung vice niyo po. Si Sara. Sir, bakit po si Isko? YouTube kayo? Ako, sa YouTube. Ano yan? Ako, sa YouTube. I-upload na Apo. o naka-live? Abang na lang sir, abang na lang po ng video sir. I-upload po namin. Sa mga 4 days po to 5 days. Oo. Ang hina kasi ng internet dito sa Manila eh. Kayo pa po kami Bicol, nagka-survey kami. Bakit po si Isko, sir? Ano? Siya na pupusuan nyo. Oh. Ma'am, kayo naman. Ako talaga, kay Isko. Maganda kasi yung ano niya ngayon, yung projects niya talaga. Kay Isko po. Ako. Yung vice nyo, ma'am. Wala po kasi ako talaga. Undecided po kayo sa vice. Hindi ako aware sa vice president. Okay po. Ma'am, sa YouTube po yan. Diyan nyo po panoorin. Pa-subscribe ako. Abang na lang po ma'am. Comment kayo ma'am ha. Kaway-kaway na lang kayo, ma'am. Salamat po. Mga last ko na lang ma'am. Last na po. Sir, excuse me. Survey lang kami, sir, sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Marcos. BBM si sir. Sir, yung vice president niyo po? Duterte. Duterte. Sir, bakit po si BBM? Sa kanang 5? Kasi kapartner niya si Duterte, si Sara. Maka Duterte po talaga kasi ako eh. Papa ni Okay. Tandem sila. Okay, salamat. Sir, sa YouTube po. Ma'am, ikaw? Wala pa. Hindi ako tandem. Sige, ma'am. Gawin na. Salamat po. Tara tayo. Tapos na. Di ba po ako Hindi pa. Ikaw po. Hindi rin.
Kaway-kaway na lang po kayo. Ito po, pa-subscribe po ako sa YouTube ha. Excuse me po, survey lang po kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Ako po, Si Yorme kay ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? si Doc Ili po. Si Doc Ili. Ma'am, bakit po si Yorme? Makikita naman natin dito sa Manila, maganda yung mga naging project si Yorme. Since tandem sila ni Doc Ili, di pa naman tapos ang pandemic. So, madaming maiaambag si Doc. Si Doc Ili. Okay po. Ito naman sir. For me, nagbili ako na. As of this moment, I don't have any choice with the president and vice because of my religion siguro. Okay, I understand. Ay, wala din pala. Ito po sa YouTube. Shoutout na lang po kung may shoutout kayo. Thank you. Hanggang na lang po sa video ma'am, ito saka po. comment po kayo. Pa-subscribe po Salamat po. Tawag na tayo na, dito ka na. Salamat po. Guys, hanggang dito na lang. Sila ma'am na yung last. So, mag-count na tayo dito. Maingay, dito Doon na. pa na tayo. Hagaw ma. Dito na. Ang ingay kasi, ang ingay ng mga jeep. At ang dugyot-dugyot ko na. So guys, dito na tayo mag-count. Sa president muna tayo ha. Si Ma'am Lenny may 5. Si BBM may 5, 10, 15, 19. Tapos kay Isko may 9. Kay Manny Pacquiao may 1. Wala po kay Ping Lacson. 0 po siya dito. Sa Vice President naman po, si Kiko Pangilinan may 4. Si Sara po may 5, 10, 15, 20, 21. Tapos kay Doc William po may 1. May isa po kay Atienza. Tapos po may 4 po kay Tito Soto. O guys, ito po ang nakuha naming boto dito sa Maynila. Ayan lang po yung City Hall. Kita nyo po? Ito po ay Baluarte, Misko Moreno. Pero po dito, ang nanalo pa rin ay si BBM at hindi sila nagkakalayo ni Sara Duterte. So hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat. At yun ang mga natapos na naman tayo sa isa nating vlog. Pagod mga ka-Diyos, ang hirap dito. Kasi madilim na kaya yung ilaw, nag-ilaw na kami. Yung mga ka-Diyos, maraming salamat po sa mga nag-subscribe, sa mga nagko-comment sa amin. Maraming salamat po. Huwag kayo magsawa manood ng ka-Charles TV. Ito yung last namin, papunta namin, babalik na kami ngayon, luluwas na kami ng Bicol. Yung mga ka-Chos, ano ba? Yung mga ka-Chos, kung bago pala kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na notification bell para updated pa rin kayo sa mga darating naming Kali Survey. Well, andito kami, nakita nyo sa may City Hall, Bulwagan, dito kami. Maynila, sentro ng Maynila mga ka-Chos. Kaya sa comment, neutral lang tayo dito. Kahit ano, comment nyo, walang problema sa atin Tulad ng asawa ko, sinasabi niya, may choice siya. Minsan Lenny siya, minsan Isko siya, hindi niya alam kung ano, syempre may kanya-kanya tayo mga opinion Opo, kanya-kanya tayo ng opinion. Tsaka isa pa guys, sino man ang manalo, sabi nga ng asawa ko, tayo lahat makikinabang. So, maigi ng pag-isipan ng mabuti kung sino ba talaga ang dapat. Yeah, tama Kasi yun. tayo naman lahat makikinabang nun Yun, babiyahe pa kami ngayon, uwi na kami. Dito lang kami, actually malapit lang bahay namin dito, pwede namin lakarin. Pero, si jeep tayo, singgalong pa kami. Basta hindi na lang kami nagkakasabay. Magpapaalam na kami mga ka-Chos Magkita-kita tayo sa mga shoutout nga pala sa mga kaibigan namin dyan sa Singgalong, sa Tagunoy, sa kasama Kalabanga. shout out din ako sa mga supporters namin dyan sa Bicol na lagi nanonood sa Lagi nanonood namin. Salamat po. Sa mga alam nyo kung sino yung mga vlogger na nanonood sa amin. Alam nyo na kung sino kayo, sila boss. Alam nyo na kung sino. Magpapaalam na kami, di na po tatagal ito. See you sa next Kali Survey namin. Pagod na talaga. Sige po, maraming salamat. Salamat po talaga. Salamat. Bye-bye po.